Yan ang nababagay sa'yo. Simula ngayon, hindi ka na makapaghasik ng lagim. Isa kang nilalang na masahol pa sa demonyo! Sinasabi mo sa akin yan na para wala tayong pinagkaiba. Parehas lang naman tayong dalawa. Sinaktan tayo ng mundo at pinatay ng sistema ng lipunang ito. Kaya parehas lang tayo ng piniling landas. Nakakaya mong parusahan ang isang taong may budi na walang pinagkakaiba sa budhi mo. Kung ganun para ka na ring inagawa ng trono ni Satanas. Magbago ka muna bago manduro ng iba. At kagaya ko, hindi ka makakatakas sa kaparusahan. Isang mapagpalang araw po, Miss Ligaya. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Sisa. 46 years old na sa kasalukuyan at wala pang asawa. Isa po akong lingkod ng simbahan. Kaya kahit wala pang sariling pamilya, ay hindi ko nararamdaman ang pagiging mag-isa. Masaya po akong naglilingkod sa Panginoon at sa aming komunidad kasama ang mga taong itinuturing kong pamilya. Maligaya at may kapayapaan ang aking buhay ngayon, Miss Ligaya. Pero bago ko narating ang ganitong buhay, dumaan muna ako sa mga mabibigat na karanasan. Gaya ng mga pangyayaring hindi aakalain ng iba na nangyari sa totoong buhay. Lahat ng yun po ay nakayanang lampasan ng isang kagaya ko. Ako ay itinuturing na kahihiyan ng aming pamilya. Magkapatid kami ng nanay ko dahil ang tatay namin ay iisa. Nakakahiyaman at masyadong sensitibo pero ang totoo, ako ay bunga lang ng panggagahasa ng aking ama sa sarili niyang anak. Hindi kinaya ng nanay ko ang nangyari sa kanya, kaya matapos akong isilang, kinitil niya ang sariling buhay. Hindi naging maganda ang naging buhay ko sa sarili kong tahanan. Dahil palagi akong sinasaktan at pinagmamalupitan ng mga sarili kong kapatid na tiyahin ko rin. Ang katotohanan tungkol sa aking pagkatao ay matagal na inilihim sa iba. Nang ito'y mabuking, ipinatapon ako sa isang basurahan. 7 taon lang po ako ng mga panahong yun. Napunta ako sa isang matandang magbabasura na tawagin na lamang natin sa pangalang Aling Ising. Pinalaki ako ni Nanay Ising sa pagmamahal kahit nakatira lang kami sa isang barong-barong. Nagawa niya naman akong mapaapak hanggang high school pero hindi na kinaya hanggang kolehiyo. Nagkasakit si Nanay kaya pinasok ko ang iligal na trabaho, ang pagiging isang estapadora. Alam kong panloloko ang aking ginagawa pero wala na akong puso para sa iba. Ang mahalaga lang sa akin ay maipagamot si Nanay. Pero hindi palaging nananaig ang aking pagiging mapanlinlang sa ganitong hanap buhay dahil isang araw, Oh, madam, napatawag ka. Minsan ay medyo mahina rin ang kukote mo, ano? Madam naman, ulyanin yung si Mang Jose, madaling target. Tsaka halos itapon niya na yung pera niya sobrang dami. Kaunting kembot na lang. Makukuha ko ng 500k niya. Pagkatapos, madali na lang ulit magpalit ng identity. Hinahanap tayo ng mga pulis. Hindi mo ba alam? Madam naman, huwag ka magpiro ng ganyan. Gandang-ganda na umaga ko eh. Tsaka, ngayon pa ba ako magiging wanted mas magandang ang taktika ko ngayon kaysa sa dati? Sira ka ba? Nakarating sa mga pulis ang ginagawa mo. Ibig sabihin, may palpak pa rin sa trabaho. Huh? Hindi ka siguro nag-ingat sa pagtatago ng totoong identity mo, ano? Paano yun, madam? Saan ka pala ngayon? Saan pa ba? Di magtatago. May flight ako papuntang Mindanao ngayong araw. At ikaw, maghanap ka na rin ng matataguan. Yung siguradong hindi ka matutunton. Paniguradong sira ang buhay natin
Pag napunta tayo sa kulungan, lalo ka na. May nanay ka pang sakitin. Sino mag-aasikaso dyan? Kaya nga, madam Di ko rin akalaing aabot sa ganito kasi sinisiguro ko naman malinis at walang bakas sa bawat trabahong ginagawa ko. Once na nakuha ko ng pera. Tsaka nakailang lipat na nga rin kami ni nanay. Makapagtago lang sa mga na-scam natin. Nagtataka nga siya kung ba't ganun ginagawa namin Buti na lang. Hindi pa nakakalata dahil tsak na hindi siya matutuwa sa ginagawa ko. Di niya ako ganito pinalaki. Kung wala nga lang siyang sakit, di ko naman gagawin to Malas ko naman kasi sa trabaho. Huwag mo na yung masyadong dibdibin. Wala nabuko na. Basta priority natin ngayon ay hindi magpahuli. Kaya maghanap ka na ng matataguan mo. Madam, wala akong pera. Anong gagastusin ko sa paglilipat namin? Di naman pwedeng basta na lang kami umalis nang wala man lang kahit 5 duling, no? Lahat ng bagay kailangan ng pera ngayon. Binigyan kita ng 10,000 ng isang araw Nasa na yun? Madam naman, malamang nagastos na. Pinabayad ko ng renta sa bahay, kuryente, pagkain namin, tsaka maintenance si nanay. Late lang naman ng 10,000 Wala talaga ako ngayon kahit piso. Wala naman akong tinabi kasi kapag wala tayong kliyente, nagagastos din. Padadalhan kita ng 2,000. Bahala ka na kung paano mo gagastusin yan. Hindi rin kasi ako pwedeng magpaubos ng pera kasi may anak akong umaasa sa akin. Sige madam, okay na yon. Salamat ha. Mag-iingat ka sa biyahe. O sige na, bruha. Magsimula ka na mag-impake dyan. No more drama na. Bye. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko dahil sa balitang ibinahagi ni Ate Lorena. Kasamahan ko sa aming iligal na gawain. Nanginginig ang mga kamay ko habang hawak ang di-keypad na cellphone. Pabalik-balik ako sa silid at nag-iisip ng solusyon. Ilang sandali pa ay bumukas ang pinto at sumungaw ang matamlay na mukha ni Nanay Ising. Hawak nito ang isang tasa ng kape. Pinilit kong itago ang aking pagkabalisa at pilit na kinalma ang sarili. Magkape ka muna, pinagtimpla na kita. Sige po. Salamat, Nay. Bakit hindi ka pa lumalabas sa kwarto mo? Anong oras na Wala ka bang trabaho? Wala po Bakit naman? Martes lang ngayon Akala ko, every weekend ka lang nagpapahinga sa trabaho. Opo. Labas na ako Doon na tayo sa kusina. Anak, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Wala po. Kung hindi ka magtatrabaho ngayon, lumabas ka man lang dyan sa kwarto mo at nang masikatan ka naman ng araw. Nay, siya nga pala. Kailangan na ulit natin lumipat. Ano? Lilipat na naman? Yun po ang dahilan kung bakit hindi pa ako gumagayak ngayon kasi pinaghahanda po ako ng boss namin para sa paglipat. Kasi madidestino na naman ako sa ibang branch. Ang hirap naman ang trabaho mo. Palagi nilang lumilipat. Anak, humanap ka na lang kaya ng ibang trabaho. Kasi Nay, dito po maganda ang kita ko kaya di ko pa iniisip yun. Sayang naman kung pakakawalan ko tong kumpanyang to. Anak, ano ba talagang trabaho mo? Ako'y naguguluhan na sa'yo. Sigurado ka bang legal yan? Oo naman Nay, legal to. Hindi ba napag-usapan naman natin na kung anong klaseng trabaho meron ako? Isa akong sales representative ng kumpanya namin kaya kailangan lumipat sa ibang lugar para magbenta ng produkto. Anak, ito ang tandaan mo Mas mabuti pa ang trabaho sa basurahan kaysa mga illegal na gawain na hindi marangal. Nay naman Nagdududa ka ba sa akin? Ramdam kita anak. Ramdam ko na may hindi ka sinasabi sa akin. Nanay naman ako ito. Si Sisa. Palaki niyo to
Mukha bang gagawa ng masamang alaga mo? Bahala ka, anak. Basta tandaan mo yung sinabi ko. Siya nga pala. Mag-intindi ka na kung nagbabala ka ng maglilipat. Mag-impake ka na ng gamit. May gagawin lang ako sa banyo. Ay, Nay, sandali. Okay ka lang ba? Uminom ka ba ng gamot mo, Nay? Oo, anak. Ayos lang ako. Huwag mo na akong alalahanin. Gawin mo na ang mga gagawin mo. Panay ang pag-ubo ni nanay habang papunta sa banyo. Nag-alala ako dahil mukhang hindi maganda ang pakiramdam niya. Tuyo at walang tigil ang pag-ubo. Pinuntahan ko siya sa banyo. Nakasarado ang pinto kaya kinatok ko ito ng paulit-ulit. Narinig ko siyang sumusuka kaya mas lalo kong nag-alala. At tinawagan ko na siya. Nang buksan niya ang pinto, kitang-kita ko ang panghihina niya. Nay, ayos lang ba kayo? Oo, anak. Ayos lang ako. Medyo sinikmura lang. Ganun kasi kapag umuubo ako tuwing umaga. Sigurado bang ayos lang kayo, Nay? Bakit may dugo? Wala yan, anak. Ayos lang ako. Huwag mo sabihing ayos lang kayo, Nay, ha? Hindi na normal ang karamdaman mo dahil may kasama ng dugo sa ubo mo eh. Huwag kang mag-alala. Normal lang yan, anak. Nay, hindi yan normal eh. Huwag naman kayong ganyan. Magsabi ho kayo sa akin kung kailangan dalhin sa ospital. Nay? Nay? Ayos na ho ba kayo? Nay? Nay? Kaya pala napapatong na lang ang ulo ni nanay sa balikat ko. Nawala na siya ng malay. Wala akong nagawa. Kahit wanted ako at nagtatago sa mga tao, kinailangan kong dalhin si nanay sa ospital. Nagsuot ako ng wig, sunglasses at face mask para hindi ako makilala. Sinabi ng doktor na kailangang operahan si nanay at ang halaga ay mahigit 100,000. Natuliro ako. Wala akong alam kung saan kukuha ng ganoong kalaking pera. Tumambay na lang ako sa likod ng ospital. Malapit sa isang maliit na tindahan para magsigarilyo. Sobrang gulo kasi ng utak ko at paninigarilyo ang isa sa aking libangan. Ay, Diyos ko. Saan ako kukuha ng ganun kalaking halaga? Magbenta na kaya ako ng bato o magpag-amit sa pinakamayamang tao sa Pilipinas? Ay, di ko na alam. Ay, miss, mahiya ka naman. Kababae mong tao, ang lakas mong magbuga ng sigarilyo. Ha? Hindi lumayas ka sa tabi ko. Ba't dito ka pupwesto tapos magrereklamo ka, nauna ako rito? Teka nga. Parang namumukhaan kita. Ako? Namumukhaan mo? Excuse me? Dahil lang ako rito, no? Di nga kita kilala eh. Teka. Parang ikaw yung wanted na estapadora. Ha? Nakikilala pa rin kita kahit may wig ka. Hindi ako yon. Baka nagkakamali ka lang. Hindi ako yon. Nakikita mo ba tong ID ko, ha? Isa akong pulis. At ikaw yung hinahanap ko. Agad na nanlaki ang mga mata ko nang makita ang ID niya. Walang ano-ano ay bigla akong napatakbo. At agad niya naman akong sinundan. Hoy! Estapadora! Bumalik ka rito! Marami ka nang naloko! Kailangan mong managot sa batas! Hindi ako yung estapadora! Nagkakamali lang kayo! Halos lahat ng pasikot-sikot ay nadaanan ko na makatakas lang sa pulis na yun na wala nang tigil ng kakahabol sa akin. Hanggang sa maramdaman ko ang paghila ng isang lalaki
sa may makitid na eskinita. Tinakpan niya ang bibig ko at nang dumaan ang pulis malapit sa amin ay dinikit niya ang kanyang mukha sa akin at nagkunwaring hinahalikan ako. Saka lang siya lumayo nang makalampas na yung pulis. Ay, anak na, sino ka? Nakakabigla ka naman eh. Ako lang naman ang pinakagwapo sa balat ng lupa. Nawi ni Fernando po at Jerry Cabal. Ba ako ng hininga mo? Aba, walang utang na loob pa. Ikaw na nga itong tinutulungan eh. Eh di salamat. Masaya ka na. Teka nga, wanted ka hindi ba? Tapos may na-hospital pa ata sa pamilya mo. Teka nga, paano mo ako nakakilala? Shepherds! Nakita kita nung isang araw. Ikaw yung nang-scam doon sa matandang uugod-ugod, hindi ba? Ang galing mo kaya. O ano naman ngayon? Gipit ka sa pera, hindi ba? Oo. Bakit? May tutulong ka ba? Paano kung mayroon? Lalapit ka ba sa akin? Diretsuhin mo na lang kasi ako. Ang dami pang sinasabi. Doon sa amin na yun, ay nagkakawalaan daw ng bata. At hindi alam ng mga tao kung sinong salarin, pero ako, alam ko kung sino. O sino naman yun? May isang pamilyang aswang sa lugar namin at napatunayan ko na sila ang nangunguha ng bata sa aming nayon para gawing pagkain. Oh, pala naman eh. Ba't hindi mo sabihin sa mga tao para mapalayas na yung pamilya niyo sa lugar niyo? Hindi naman kasi sila maniniwala sa akin eh. Dahil walang tiwala sa akin ang mga tao doon. Paano ka naman paghahatiwalaan eh? Mukha ka naman hindi ka tiwa-tiwala. O ano? Balak mo ang kutsabahan dyan, no? Oo, gano'n na nga. Alam kong magaling ka sa ganung bagay. At ikaw lang ang nababagay sa ganung trabaho. Tsaka, hindi ka pa naman nakakapunta sa aming nayon. Walang nakakakilala sa'yo doon. Magkano ang bigayan? 100K. O ano, papalag ka ba? Talaga? Sigurado ba yan? Sigurado yun, hindi ako magpapasahod sa'yo, kundi si Kapitan. May usapan kasi kami na kapag napatunayan ko sa kanya na totoo yung hinala ko, bibigyan niya ako ng 150K bilang pabuya. Prueba. Oh, eto. Dito sa papel na ito. Dito nakasulat ang kontrata namin. Iniabot sa akin ni Edgar ang medyo lukot na papel. Nang buksan ko ito, nabasa ko ang isang liham na naglalaman ng kasunduan nila ng kanilang kapitan. May selyo ng kanilang lugar at pirma sa ibaba, kaya't pinaniwalaan ko ang sinabi ni Edgar tungkol sa malaking pabuya. Kita mo na? Madali lang akong kausap basta magagawa mo lang ng maayos ang trabaho mo. Sigurado ka bang mababayaran mo ako dito? Nakita mo naman yung 150K yung nakasulat dyan. Ibig sabihin, ang mapupunta sa akin 50K. 50K lang at sa iyo ang 100. Ayaw mo nun? Sigurado nang mababayaran ang bill sa ospital. May pang-inom ka pa. Okay. Kailan tayo magsisimula? Yan ang gusto ko sa iyo. Laging ganado. Piyesta sa Huwebes. Samantalihin natin ang pagkakataon dahil tiyak na maghahanda yung pamilyang sinasabi ko sa iyo. Makikikain ka doon. Tapos, alam mo na ang gagawin mo. Papatakan ng kalamansi yung putahing ihahain nila. At kapag naging karne ng tao, sigurado aswang ang kanilang pamilya. Tama! Kung may camera ka, dalhin mo para makunan ng litrato. Siyempre, alam kong gagawin ko, no? Baliw ka ba? Oo naman. Ikaw pa ba sanay ka sa mga iligal na gawain? Siguraduhin mo lang totoo yung pinagsasabi mo ha, dahil kung di, babalatang kita ng buhay. Oo naman. Ako pa? Sinapian ako ng pag-asa dahil sa alok ni Edgar, kaya agad ko itong tinanggap. Sa araw na pinag-usapan namin, naghanda ako para sa misyon. Sinigurado kong hindi ako makikilala kaya binago ko yung itsura ko. Nagsuot ako ng wig, nag-makeup, at isang bestida na hindi ko karaniwang sinusuot. Ang dating ko ay isang mahinhin
at inosenteng dalaga na madaling pagkatiwalaan. Wow! Ganda ng outfit mo! Magugustuhan ka pa ni Isaac niyan. Sino si Isaac? O yung panganay anak ng pamilyang aswang na sinasabi ko sa'yo. Kung ganun, edi mas mabuti. Mas mapapadaling trabaho natin. Tama! Iba ka talaga. Pinag-iisipan mong mabuti ang mga gagawin mo. Ha! Ako pa. Sanay na ako sa mga ganito, no? Mukhang handa ka na naman siguro. Oh, nasaan ang kotse mo? May motor ka naman, hindi ba? Ano? Wala kang dalang sasakyan? Pampihira ako. Ako pa talaga magdadrive sa ating dalawa? Pasensya na. Nag-commute lang ako kanina eh. Pambihira ka. Kalalaking tao, wala man lang sasakyan. Kaya pala hindi ka pinagkakatiwalaan ng mga tao sa inyo eh. Wala kang kwentang lalaki. Magkikinabang ka rin naman sa gagawin natin eh. Isipin mo na lang. Kung hindi ako dumating, malamang naandun ka pa rin sa ospital at umiiyak. Hindi alam kung saan kukuha ng perang pambayad sa mga bills. Oo na. Tama na yung satsat. Kapag nagkapera tayo ha, bumili ka ng motor. Oo, huwag kang mag-alala. Mas maganda pa dyan sa motor mo ang bibilhin ko. Napabuntong hininga ako dahil sa inasal ni Edgar. Mabigat ang loob kong kinuha ang motor at pinuntahan ang nayon para simulan ang misyon. Nagmaneho ako at si Edgar yung angkas. Pagdating namin, nakita namin ang mga banderita sa kalsada. Pero kakaiba ang piyesta. Tahimik at kakaunti yung mga tao. May mga handaan sa mga bahay pero hindi masyadong maraming tao. Wala ring mga batang naglalaro at kaunti lang yung mga bisita na mukhang mga kamag-anak lang din. Nadaanan namin ang isang bahay na may nag-iiyakang pamilya. Nawawala raw ang bunsong anak nila. Doon ko na-realize na hindi normal ang sitwasyon sa lugar na ito. Mukhang na-trauma ang mga tao sa nangyayari sa inyo ah. Ilang bata na rin kasi ang nawala. At alam mo ba kung ano ang mas malala? Ano? Ayaw ni Kapitan ilabas sa media ang mga nangyayari dito. Kaya kami na lang ang gumagawa ng paraan para ma-resolve ang lahat. Sigurado ka bang aswang talagang gumagawa ng ganyan? O baka naman sindikato? Di ba sila ang gumagawa ng ganon? May nababalitaan ka pa ba ngayon sa ibang lugar? Wala. Kung meron, di sana alam ko. Di naman kami nahuhuli sa mga ganyang balita eh. Yun ang punto. Kung talagang sindikatong gumagawa ng ganito, di sana. Kahit saang lugar, ay may mga nawawalang bata pero hindi eh. Dito lang talaga talamak ang pagkakawala ng mga bata. At naniniwala akong ang pamilya ni Isaac ang may kagagawa nun. Grabe. Ang risky pala na itong gagawin ko. Itataya akong buhay ko sa aswang? Paano kung ako ang kainin nila? Kaya nga tinuturo ko sa iyo ang mga gagawin mo para makaligtas ka habang nag-iispiya sa kanila. Magdala ka ng bawang, kalamansi, rosaryo, saka yung itlog na bugok. Alam mo na kung paano ang gagawin doon. Sa bagay eh. Ito na lang talagang aasahan ko ngayon. Ang mabuti pa, punta na natin yung bahay mismo ni Isaac at nang masimulan ko ng misyon ko. Tumango si Edgar at itinuro ang bahay ng pamilyang aswang. Iniwan niya ako sa isang bahay sa medyo likod na bahagi. Hindi raw sa pwedeng sumama para hindi mahalata ang plano. Simple lang ang bahay. Maaliwalas at may malawak na hardinan. Gawa ito sa plywood, pero mukhang matibay. Naamoy ko ang nilulutong karne. Isang lalaki na kasing edad ko ang lumapit sa akin. Marahil ito si Isaac, ang sinasabi ni Edgar sa akin. Anong kailangan nila? Magandang araw ho. May hinahanap po akong kamag-anak dito kaso lumipat na pala sila tapos nagawi lang po ako sa bahay nyo. Ang ganda po kasi ng hardin. Ganun po ba? Tanim po yan ni nanay. Yan nga po ang nagpapaganda sa aming bahay. Ayon na rin sa mga dumadaan. Nakakatuwa naman.
Dikit-dikit kasi mga bahayan sa amin kaya bihira lang ako makakita ng hardinan. Uuwi na rin ako pagkatapos. Wala naman pala rito yung pinupuntahan ko sayang. Hindi pa naman ako kumain ng almusal. Gutom na ako ngayon. Ganun po ba? Sayang naman ang pagpunta ninyo dito. Lalo't gutom na pala kayo. Gusto ninyo dito na kayo kumain sa amin. Marami naman yung niluto naming handa, tsaka nagpapatuloy talaga kami ng bisita kapag ganitong piyesta. Ay, hindi ba nakakahiya? Hindi nyo naman ako kakilala tapos pakakainin nyo ako sa inyong bahay? Wala pong kaso yun. Ang piyesta naman kasi ay para sa lahat. Hindi lang para sa nayo namin. Kaya wag na po kayo mahiya. Talaga? Maraming salamat ha. Medyo gutom na nga rin kasi talaga ako Teka pala, ano pangalan mo? Isaac po. Bakit po? Wala naman. Naririnig ko na rin ang pangalan mo sa mga taga rito. Mabuti ka raw tao ayon sa kanila. Talaga po? Hindi naman po. Marami lang po ako mga kaibigan dito. Huwag ka nang mangupo. Sa tingin ko magkaedad lang tayo tsaka kung tatawagin mo ko, huwag nang ate ha. Sisa na lang. Sige. Sisa. Yan, ganyan. Pasensya na ha. Gutom na nga talaga Kaya huwag ka nang mahiya. Sumama ka na sa akin sa loob at nang maipagsandok na kita. Nagpatiuna sa paglalakad si Isaac at sinundan ko siya. Malinis at maaliwalas ang sala. May nakaupong bata sa sofa, kapatid siguro ni Isaac. At ngumiti ito sa akin. Pinaupo ako ni Isaac sa upuan malapit sa lamesa. At pumunta naman siya sa kusina. Habang naghihintay, nagmasid ako sa loob. Ordinaryo lang ang bahay. Walang nakasabit na medalyon, bungo o buto. O walang masangsang na amoy. Napakalinis at maayos sa mga gamit. Mga painting at litrato ng pamilya lang ang nakadisplay. Dumating si Isaac dala ang mga pagkain. Kain ka na. Siya nga pala, ipinagsando kita ng minudo at saka dinuguan. Eto naman ang puto para sa panghimagas. Pwede mo rin itong isawsaw sa dinuguan. Naku, ang dami nito. Nakakaya naman. Baka maubos ang pagkain nyo. Ay, wag mo alalahanin. Niluluto pa lang ni Mama ang mga putahing yan, tumitikim na kami kaya busog na. Kapag nabitin ka, marami pa sa loob ha? Magsabi ka lang. Pwede rin na ikaw na pumunta sa kusina para kumuha ng naaayon sa gusto mo. Ang bait nyo naman sa bisita. Maraming salamat ha. Pwede ka rin pala magbaon. May mga plastic na lalagyan dito. Baka may kasama ka sa bahay na gusto mong dalhan ng ulam. Huwag kang mahihiya. Ay naku, wag na. Sobra-sobra na to, tama na. Sus, ayos lang yun. Huwag mong isipin na iba ka rito ha. Ituring mo kaming parang kamag-anak mo na rin. Siyempre, yun talagang iisipin ko. Kamag-anak ko rin naman ang pinuntahan ko Oo nga naman. Siya, sige, kumain ka na ha. Nang hindi nakatingin ang mga nakatira sa bahay, kinuha ko ang kalamansi sa bag ko. Bago ipatak, inamoy at tinikman ko na muna ang dinuguan. Hindi naman ito matabang o malansa at walang kakaibang amoy. Pinatakan ko rin ito ng kalamansi pero walang nangyari. Kumain na lang ako dahil sa gutom at wala naman akong naramdamang kakaiba. Naglagi pa ako hanggang hapon para mag-obserba. Pero mukhang magaling silang magtago. Inabot na ako ng 5:00 kaya naisipan ko nang magpaalam. Ay, aalis ka na? Teka, magbaon ka ng ulam. Ipaglalagay lang kita sa plastic. Kahit hindi na. Wala rin naman akong kasama sa bahay. Salamat na lang. Di para sa almusal mo bukas. Para mayroon kang ulam. At hindi na mag-abala pang magluto. Hindi na. Salamat na lang. May inuman pala kami. Katas ang ubas, tsaka tuba ang alak.
Parang yun ang pinaka-family bonding naming mag-anak ngayong piyesta. Talaga? Ang saya nyo naman. Maganda nga ganun. Gusto mo bang sumama? Pwede ka naman dito makitulog. Sakaling gabihin ka. Okay lang ba? Baka nakakaya kasi para sa pamilya nyo naman yun eh. Hindi naman ako nabibilang dito. Baka mailang pa mga kasama nyo sa bahay. Ay nako, wag ka nang mahiya. Ayos lang yun, tara na. Hindi na ako nagdalawang isip nang yayain nila akong uminom. Pagkakataon ko na para mag-obserba at makausap sila. Isinama nila ako sa likod ng bahay. Naroon din yung tatay ni Isaac at 2 kapatid at nakangiti silang lahat sa akin. Parang komportable na ako sa kanila at wala akong naramdamang kakaiba. Maupo ka lang. Eto mga pulutan namin, may bopis at inihaw na baboy dyan. Kung hindi ka umiinom, kumain ka na lang. Pero alam kong hindi mo matatagyan ang ubas sa alak na ginawa ni tatay. Hindi naman kasi ito gaanong nakakalasing. Masarap pa ang lasa. Sige lang. Tsaka umiinom ako, no? Di ako mahina sa lasingan. Siya nga pala. Ito ang tatay ko. Ito naman 2 ko pang kapatid. Bali 3 pala kami dito at puro lalaki. May pasok sila kanina kaya wala sila rito. Ganun ba? Ako nga po pala si Sisa. Nakipiesta lang po ako sa inyo. Hindi po ako girlfriend ni Isaac. Huwag ka mahiya sa kanila. Mababait ang mga yan kagaya ko. O eto pala, kumain ka muna ng bopis. Matanong ko lang pala. Anong karne palang ginamit nyo? Karne lang baboy. Tsaka kambing. Hindi ka ba kumakain nun? Kumakain ako syempre. Naitanong ko lang naman. Tikman mo rin itong inalak na ubas. Masarap yan. Agad kong nilagok ang alak na ubas na inaalok ni Isaac. At napaduwal ako dahil parang lasa itong dugo na malansa at lasang kalawang. Hindi ba masarap? Masarap naman. Magaling pala kayong gumawa ng ganito, ha? Oo. Sa tiniran kasi namin ay may ubasan kaya natuto kami sa ganyan. Ganun ba? Maging komportable ka lang ha, Sisa. Hindi nangangain ang pamilya namin. Sana nga lang talaga. Unti-unti na akong nagkaroon ng ideya ng mga panahong yun. Pero hindi pa rin yun sapat bilang pruweba. Naisipan kong manatili pa ng hanggang gabi doon. Hindi ako makatulog dahil namamahay. Kaya magandang pagkakataon yun para mag-obserba. Habang nakahiga sa kwartong tinutuluyan ko, napansin kong lumabas si Isaac. Naisipan ko itong sundan pero hindi ko na ito makita. Sa kakasunod ko sa kanya, ay nakarating ako sa sukalan. May naramdaman na akong presensya. Parang may tao sa malapit sa akin. Sino yan? Isaac? Ikaw ba yan? Naglingalinga pa ako hanggang sa may marinig akong pagpapagaspas ng pakpak sa aking likuran. Nang lingunin ko ito ay halos atakihin ang puso ko sa aking natanaw. Hindi ko masyadong maaninag ang itsura nito dahil sa dilim. Pero dahil sa kaunting sinag ng buwan, nakikita ko na isa itong malaking nilalang na may pakpak at hawak ang isang bata na tila wala ng buhay. Nahalata nito na may nakamasid sa kanya, kaya lalo nitong binilisan ang paglipad at nagkubli sa dilim. Hinahanap ko kung saan na ito nagtungo pero hindi ko na makita. Hanggang sa napapitlag na lang ako nang bigla na lang may humawak sa akin sa braso. Sisa! Isaac! Anong ginagawa mo rito? Bakit hindi ka pa natutulog? Wala. Nagpapahangin lang. Delikado rito sa labas. Matulog ka na. Ikaw, anong ginagawa mo rito? Wala ka na dun. Sigurado ka? Pumasok na tayo sa loob.
Kung ano man ang nakita mo, ay huwag mo nang bigyan ng pansin. Bakit hindi? Hindi sumagot si Isaac. Sa pagkakataong yun, ay unti-unti na akong nagkaroon ng ideya kung ano ang meron sa lugar na ito. Nasaksihan ng mga mata ko ang aswang na sinasabi ni Edgar. Nanatili pa ako sa bahay nila para maging klaro sa akin ang lahat. Dahil may hinala na ako na si Isaac ang aswang na nakita kong lumilipad. Nanatili pa ako sa kanila ng isang araw at tumulong sa pagluluto. Napansin kong wala silang bawang at asin sa kusina. Palihim kong kinuhanan ng larawan ang mga sangkap gamit ang kamera ko. Pero nataranta ako nang makita si Isaac. Kaya agad kong itinago yung kamera. Oh, ano yan? Wala naman. Hinahanap ko lang naman yung asin dito. Hindi kami gumagamit ng asin? Ha? Anong ginagamit yung pampaalat? Kansoy ang ginagamit naming pampalasa ng pagkain. May natural na alat din yon gaya ng asin. Yun kasi ang turo ng aking mga lolo't lola. Mas mainam daw yon kesa sa asin. Mas masustansya pagkain kapag yun ang inilalagay. Ganun ba? Bakit wala kayong bawang? Naubusan lang. Ganun ba? Talaga lang Oo, may sabuyas naman dito, okay na yun. Muntik na akong makakuha ng pruweba dahil sa hindi nila paggamit ng asin. Pero kapani-paniwala naman ang paliwanag ni Isaac. Kaya naguluhan ako. Mag-aani ng mangga si Isaac kinagabihan kaya sumama ako. May kalayuan ang lalakari namin kaya kinausap ko si Isaac para basagin yung katahimikan. May nobya ka na? Nobya? Wala pa. Hindi pa ako gaano nakakaipon kaya hindi pa ako dapat magnobya. Tsaka hindi ko alam kung dapat ba akong mag-asawa. Bakit naman hindi? Madali mo mapapasagot ang babae kasi may tsura ka naman. Maskulado pang katawan. Tsaka marami kang alam na gawaing panlalaki. Yan ang trip ng mga babae sa gusto nilang mapangasawa. Hindi pa kasi ako interesado tsaka hindi naman ako nagmamadali. Ikaw ba? May nobyo ka na? Wala pa. Pareha siguro tayo ng dahilan. Di ko alam kung dapat din ba ako mag-asawa. Yun naman pala eh. Parehas tayong dalawa. Siya nga pala, anong trabaho mo? O saan ka nagtatrabaho? Ipakukulong mo ba ako kapag sinabi kong isa akong kriminal? Sus, sa itsura mong yan, ikaw? Magiging kriminal? Malabo. Pero gusto kong sagutin yung tanong mo kahit alam kong nagbibiro ka lang. Anong sagot mo? Dapat lang na ipakulong kasi hindi tamang ginagawa nila. Hanggat maaari nga dapat maparusahan sila. Pero paano kung nagagawa lang nila yon dahil galit sila sa mga taong nanakit sa kanila? O kaya namanhid na sila dahil sa dami ng pagsubok na pinagdaanan nila? Wala na silang pakialam kung makasakit sila ng iba o kaya naman biktima lang sila ng pangit na sistema. Itatanong ko sa'yo, ninakawan kita dahil mahirap ako at walang pera. Anong mararamdaman mo? Siyempre, magagalit ako sa'yo. Kailangan ko rin yung pera Yan ang punto. Kahit na mahirap ang iyong pinagdadaanan at masakit ang iyong kalooban, kaya ka nakakagawa ng masama, dapat ka pa rin managot sa mga taong naperwisyo mo dahil katulad mo, mayroon din silang pangangailangan at sariling buhay. Teka nga, parang sa buhay mo, di ka pa nakaranas magdusa, no? Siguro, masaya ka na simula bata. 2 araw mo pa lang akong kilala, kaya hindi mo masasabi. Basta tandaan mo, tayo dapat ang humuhubog sa sarili natin at hindi ang mga pinagdaanan natin. Sa bagay. Natahimik ka yata ha? Bilisan na natin at marami din ang ating aanihin. Kumirot ang dibdib ko sa mga sinabi ni Isaac. Parang napakalinis ng konsensya niya. Ako, na isang magnanakaw at manloloko,
ay parang nabigyan ng pag-asa sa mga salita niya. Naggulo na naman yung isip ko dahil parang hindi naman posible sa isang aswang ang magsalita ng ganoong bagay. Hating gabi na nang matapos kaming mag-ani ng mangga. At binigyan niya ako ng isang plastic bilang pasasalamat sa pagtulong ko. Ang dami naman ito, Isaac. Baka mabulok lang sa akin ang mga to. Di rin naman ako masyadong mahilig sa mangga eh. Hayaan mo na. Mamigay ka sa mga kapitbahay. O kaya sa kasama mo sa bahay. Sige na nga. Salamat dito ha. Huwag kang magpasalamat. Tinulungan mo ako kaya binigyan kita. Kung di ka sumama rito, asahan mong hindi rin kita bibigyan yan. Sabagay, mas okay na itong binibigyan kaysa magnakaw. Magnanakaw ka siguro, no? Paano kung oo? Nakituloy lang pala ako para nakawan kayo. Mas mabuti sana kung may mananakaw ka sa amin, kaso wala naman kaming yaman. Kundi pagmamahalan. Alam mo habang tumatagal, kumukorni ka na, no? Ikaw din naman. Habang tumatagal, nawawala ng hinhin mo. Nung una parang Maria Clara akong umakto, pero ngayon, daig mo pang kargador sa palengke. Aba, marunong ka pala ng ganyan, ha? Oo na, bilisan na natin. Nagpatiuna ako sa paglalakad habang tumatawa si Isaac sa likuran ko. Nagbiruan kami habang naglalakad hanggang sa natahimik si Isaac at may kinapa sa bulsa. Oh, napano ka? May nawawala ba? May naiwan ako dun sa manggahan. Naku, mga lalaki talaga. Walang ingat sa gamit. Paano ba yan? Babalik ako doon para hanapin. O, wag mo sabihin na isasama mo pa ako, ha? Ang layo na nilakad natin, masakit ang pa ako. Oo na. Diyan ka na lang, hintayin mo ako. Bilisan mo, ha? Ang pinakaayaw ko sa lahat yung pinaghihintay. Bumalik si Isaac sa manggahan at naiwan akong nakaupo sa sukalan. 10 minuto na ang lumipas kaya nagsindi ako ng sigarilyo para mawala yung inip ko. Habang naninigarilyo, naamoy ko yung isang masangsang na amoy. Hindi ito galing sa sigarilyo ko, kundi sa likuran ko. Narinig ko ang pagkaluskos malapit sa akin. Isaac? Ikaw ba yan? Huwag mo akong pinagtitripan, ha? Tatamaan ka talaga sa akin. Isaac! Naramdaman kong nagpapalipat-lipat siya ng pwesto. Nagpalingalinga ako, pero hindi ko makita ang pinagmumula ng tunog. Maya-maya, narinig ko ang paghinga at ungol ng isang nilalang. Diyos ko po, ano yan? Ano bang meron? Nakakakilabot ang lalim ng tunog nito. Nangangatog na ako sa takot at pinagpapawisan ng malamig. Maya-maya, narinig ko ang pag-iyak ng isang bata. Parang humihingi ito ng tulong. Nagpanik ako at tumayo para hanapin ang bata. Pero may humawak sa braso ko. Sisa! Diyos ko, ay! Isaac, ginulat mo ako. Bakit gulat na gulat ka? Hindi ka ba na-alarma? Yung bata, wala ka bang narinig na pagsigaw? Normal na yung nangyayari dito. Wala ka bang pakialam? Hindi naman sa ganon, pero hindi kasi natin kontrolado ang mga pangyayari. Ikaw nang may sabi na dapat parusahan ang mga gumagawa ng masama. Ikaw na rin na may sabing wala kang puso sa mga tao. Oo, wala akong pakialam sa kanila. Pero hindi sa mga batang walang kamalay-malay, oy. Ginagawa na ng paraan ng kapitan namin para mahuli ang may sala. At hindi sa lahat ng panahon, Sisa, magpapakabayani tayo. So, wala ka talagang pakialam. Padabog akong naglakad at hindi na hinintay pa yung sagot ni Isaac. Naghihinala na ako na baka ang pamilya niya ang may pakana ng lahat. Kinaumagahan habang kumakain ako kasama ang pamilya ni Isaac, pinagmasdan ko sila. Parang nawawala ang isa sa kanila. Napaisip ako, hindi kaya siya yung aswang na nagparamdam sa akin kanina
kaya wala siya sa hapagkainan ngayon. Hindi ko alam pero naguguluhan na ako. Kinagabihan, naglagay ako ng bawang sa tabi ng higaan nila. Pero wala namang nangyari. Sinubukan ko ring lagyan ng asin ang pagkain nila pero wala ding nangyari. Hinanap ko si Edgar para sabihin sa kanya ang mga natuklasan ko. Edgar, naguguluhan ako eh. Minsan may mga nakikita akong senyales na aswang sila. Minsan naman wala. Ano ba talaga? Alam mo, maghintay ka lang. Malalaman mo rin ang totoo. Aayon din ang pagkakataon sa'yo. Mababayaran ba talaga ako? O hindi biro sumugal sa ganitong klaseng trabaho Kung nagkataong aswang nga talaga ang pamilya ni na Isaac, baka ako ang minamanipulan nila Naghihintay lang pala sila ng tamang pagkakataon para kuhanin ang loob ko. Para madali na lang nila akong biktimahin. Huwag kang mag-alala. Mababayaran ka rin. Basta gawin mo lang ang best sa trabaho na ito. Yes! Di ko na alam eh. Hirap naman ito. Habang nag-uusap kami ni Edgar, biglang nagkagulo ang mga tao. Naalarma ako at sinundan sila. Sumama naman sa akin si Edgar. Nakita namin ang isang umiiyak na ina sa talahibana. May nakitang putol na paa ng bata at nakilala ito ng ina. Nangilabot ako sa nasumpungan. Hindi ko akalaing ganun kalala ang sitwasyon sa nayon. Kita mo na ang mga nangyayari? Hindi lang para sa pera ang ginagawa mo. Para yan sa kapakanan ng lahat ng tao dito. Lalo na sa mga batang inosente na nadadamay sa kasamaan ng pamilyang aswang ni Isaac. Pero anong gagawin ko? Lahat na ng paraan ginawa ko pero wala akong napatunayan kahit ano eh. Pinanghihinaan ka na ba ng loob? Yung totoo, napalapit ka na ba sa pamilya ni Isaac? Hindi naman sa ganun. Bakit ka nagkakaganyan? Nung una natin itong pinag-usapan, game na game ka sa gawain na ito. Dahil sa hospital bills ng nanay mo pero ngayon, parang ayaw mo nang gawin. Edgar, kung talagang matindi ang hinala mo sa pamilyang yon, ba't hindi ikaw ang gumawa ng ginagawa ko? Nahuli mo na sila, di ba? Pruweba na lang ang kulang sa'yo. Sa tingin ko, mas magagawa mo yun ang tama kaysa sa akin. Natahimik si Edgar. Parang nanuyo yung lalamunan niya. Wala akong lakas para magpatuloy. Kaya umalis na ako at iniwan siya. Hindi na rin ako umuwi kina Isaac. Naninigarilyo lang ako sa isang bakanting waiting shed. Iniisip ko kung makukuha ko pa ba ang pera para kay Lola. Maya-maya, nagring ang cellphone ko. Hello? Critical si Lola? Malalagay sa panganib ang buhay niya pag di pa siya naoperahan? Sige po. Sige po, ma'am. Gagawa lang po ako ng paraan para may maipambayad sa pampa-opera niya. Hindi ako pwedeng sumuko. Kailangan ko makakuha ang pera para maisalba ang buhay ni Lola. Tama. Wala na akong pakialam kung tama o mali bang bintang ko kina Isaac. Basta ko nung makita ko sa kanila. Maliit man o malaking pruweba sa pagiging aswang, hindi ko na papalampasin. At mamanipulahin ko na lang para maniwala mga tao sa akin. Agad akong tumayo at dumiretso kina Isaac. May nakita akong malaking apoy sa likod bahay kaya nagtago ako sa mga sanga ng puno para mag-obserba. Nakita ko ang tatay ni Isaac na may hinihiwang karne. Diyos ko, ano yun? Sobrang laki ng karneng hinihiwa ng tatay ni Isaac. Di naman ganito ang karne ng baboy. Hindi kaya yun ay karne ng tao? Diyos ko, nakakatakot pala makakita ng ganito. Pinagmasdan ko pa sila. Parang may ritual silang ginagawa. Nanlaki ang mga mata ko nang makita kong kinakain nila ang karne ng hilaw gamit ang kanilang mga kamay. Nakakakilabot. Nanlilisik ang mga mata nila at walang pakialam sa dugong tumutulo sa bibig nila. Kinunan ko sila ng video
Wala akong pinalampas na detalye kahit isa. Okay na to. May pruweba na ako. Makukuha ko ng pera. Mapapaggamot ko na si Lola. Ito lang pala ang pagkakataong inihintay ko. At hindi ako nagkamaling pumalik ako rito ngayon. Tinawagan ko si Edgar pero pinapunta niya ako sa kapitan para makuha ang pera. Tinuro sa akin ng isang tauhan ang bahay ng kapitan. Isang matandang lalaki. Mga nasa 60 taon ang bumungad sa akin. Oh, kung ganon, ikaw na pala yung hinihintay ko. Nasabi na ni Edgar sa akin kanina, napaparito ka dala ang mga litratong kinuha mo. Hindi naman pala ako naisahan ng lalaki yon dahil dumating ka. Eto na po yung mga larawan. Hindi pala talaga mga sindikato ang salarin ng pagkawala ng mga bata kundi mga aswang. Mahusay ang ginawa ninyo ni Edgar. Maraming salamat dito. Yung bayad niyo po. Hindi pa ba naibibigay sa iyo ni Edgar? Ha? Kinuha niya na sa akin yung bayad. Ang sabi niya, siya na raw mag-aabot sa iyo. Sabi pa nga niya sa akin, hindi ka niya papupuntahin dito nang hindi ko ibinibigay yung bayad. Kapitan, wala siyang binibigay na bayad sa akin. Aba, problema ninyo yan. Basta ako, bayad na sa utang ko sa inyo. Gusto kong magalit kay Edgar at sa sarili ko dahil sa naloko ko. Pero hindi ako nagpadala sa emosyon. Tinawagan ko ulit si Edgar. Nasa iyo na palang pera. Pero ba't hindi mo binigay sa akin yung parte ko? Hindi pa naman tapos ang misyon mo, hindi ba? Nagawa ko na lahat. Nalaman ko na siniisak nga yung aswang sa lugar nyo. Ano ba bang gusto mong gawin ko? Hindi ka pa nakasisiguro sa kanila. Paano kung makatakas sila at ipagpatuloy ang pambibiktima ng mga bata? So anong plano natin ngayon? Pumunta ka sa kanila. Kandaduhan mo ang lahat ng pinto ng bintana para hindi sila makalabas. Para kapag sinugod sila ng mga albularyo at antingero, hindi sila makakatakas. Mababayaran na ba ako kapag ginawa ko yun? Di ano pa? Tapos ang misyon mo kapag nagawa mo yon. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Gawin mo na lang. Inis kong pinatay ang tawag. Nawawala na ako ng tiwala sa mga kagaya ni Edgar. Alang-alang kay Lola, pumunta ako kina Isaac para kandaduhan ang mga pinto. Diyos ko, anong ginagawa ng batang yun dun? Sa bagay, hindi naman pala makakalabas si na Isaac sa kanilang bahay. Walang kukuha sa batang yun. Nagpatuloy ako sa paglalakad, pero natigilan ako nang may makita akong nilalang sa tabi ng bata. May mahabang buhok, itim na pakpak, at kulubot ang mukha. Sinakal nito ang bata. Binutas ang dibdib. Dinukot nito ang pumipintig pang puso ng bata. Pagkatapos, isinakbit nito ang katawan ng bata sa balikat. At lumilingon-lingon. Nagtago ako sa likod ng puno. Lumipad ito palayo. At hindi ako makapaniwala. Nanginginig pa rin ako. Diyos ko, anong klaseng nilalang yun? Masyado nakakatakot ang itsura. Teka, saan ang galing yun? Imposibleng nanggaling kina Isaac yun. Ang higpit ng pagkakandado ko sa kanilang pinto. Teka, ibig sabihin, may iba pang aswang bukod kina Isaac? Lalong gumulo ang isip ko dahil sa pangyayaring yun. Muli akong tinawagan ni Edgar pero hindi ko na ito makontak. Kinabukasan, nagising na lamang ako na nagkakagulo ang mga tao sa may malapit sa aking kinaroroonan. Kagaya ng madalas kong makita sa nayo na yun, may isa na namang nanay ang umiiyak. Hawak niya ang isang tsinelas. Marahil yun ang tsinelas ng batang kinuha ng aswang kinagabihan. Habang nagmamasid ang mga ito, biglang lumapit sa akin si Kapitan. Kumusta?
Nabayaran ka na ba ni Edgar? Hindi nga po eh. Pawiin mo sa kanya yung pera pagkatapos dalhin mo sa akin. Ako na magpaparte. Sa iyo mapupunta ang malaking porsyento at maliit lang sa kanya. Dahil hindi naman siya ang nakahanap ng ebidensya. Pero Kapitan, hindi ko naman po alam kung saan ang bahay ni Edgar eh. May ideya ako kung saan siya nakatira. Sa banda roon, sa may looban. Doon ko siya madalas makita na pumupunta kapag pauwi na siya. Medyo liblib nga lang ang part na yon at wala masyadong kabahayan. Ewan ko ba kung bakit sa dinami-dami ng pwedeng pagbahayan ay doon talaga siya pumunta. Puntahan mo na lang siya doon. Makukuha mo rin yon. Sige po, Kapitan. Salamat po. Agad akong tumungo sa looban na sinasabi ni Kapitan. At gaya ng sinabi niya, medyo sukalan nga ang lugar na yon at walang bahayan. Medyo madilim din na kahit umaga na, ay halos hindi makita ang daan. Tiniis ko ang mga dawag at siit na humahampas sa mukha ko. Ipinagpatuloy ko lang ang paglalakad hanggang sa makita ko si Edgar na naglalakad sa di kalayuan. Uy, si Edgar yun ah. Pag naabutan kitang mokong ka, babalatan talaga kita ng buhay. Lakad takbo ang aking ginawa pero napakabilis ni Edgar at hindi ko maabutan. Hindi pa rin ako sumuko. Patuloy ko lang itong sinundan hanggang sa dalhin ako ng mga paa ko sa isang maliit na bahay. Marahil pumasok na si Edgar sa loob kaya hindi ko na ito naabutan. Napatakip ako ng ilong ko sa sobrang baho doon. Baho? Di siguro naglilinis ng bayang mokong na yun. Napakasangsa ng amoy. Parang bulok na karne na isang taon ang inaamag. Kakaibang atmosfera sa bahay ni Edgar. Mabaho at parang matagal nang hindi nalinis. Nagkalat ang basura, mga tuyong dahon at langgam. Pumasok ako dahil bukas ang pinto. Nandiri ako sa mga nakita ko. Mga bungo ng tao, mga gagamba, mga buto at mga anay sa dingding. Halos masok ako sa aking mga nakita. Ilang sandali pa, may narinig akong kaluskos sa likod. Ano yun? Parang nagtatadtad ng karne. Baka si Edgar na yun. Hindi lang pala kupal ang hayop na yun eh. Napakarumi rin sa bahay. Paglapit ko sa'yo, tatamaan ka sa akin. Sinundan ko ang kaluskos hanggang sa makarating ito sa kusina. Nakita ko si Edgar. May katawan ng bata sa lamesa. Yung bata kagabi. Tinatadtad niya ang ulo nito at sinisip-sip ang utak. Madugo ang bibig at damit niya. Seryoso siyang kumakain at hindi niya napapansin na may taong nanonood sa kanyang tabi. Hoy! Edgar! Ano tong nakikita ko? Sisa, anong ginagawa mo rito? Mamamatay tao ka pala. Ano tong meron dito? May mga buto at bungo ng tao tapos ngayon, kinakain mo ang bangkay ng batang yan? Ibig sabihin? Sisa, nagugutom ako ngayon. Gusto mo bang isunod kita sa batang ito? Napakaingay mo. Nakakainit ka ng ulo. Walang hiya ka, Edgar. Ikaw lang palang salarin sa lahat ng gulong nangyayari dito. Oh, Sisa. Aswang ako. Nagpapalit ako ng anyo tuwing gabi at karne ng bata ang kinakain ko. Ako ang salarin ng pagkawala ng mga bata dito sa nayon. Dahil alam mo na ang mga bagay na yan. Hindi na kita hayang mabuhay. Dahan-dahang lumapit si Edgar sa akin. Napaatras ako at tumakbo. Hinila niya ang buhok ko. Nandiri ako sa madugong kamay niya kaya pumalahaw ako ng malakas. Tinadyakan ko naman siya sa kanyang pagkalalaki kaya agad niya akong nabitawan.
Hayop kang aswang ka. Magpapayag ka sa mga ginagawa mo. Sasabihin ko sa mga tao kung sino totoong salarin sa pagkawala ng mga batang sanayon. Di bunyag mo. Hindi naman kita patatahimikin at mararanasan mo rin ang naranasan ng mga batang biktima ko. Lalapit na sana si Edgar pero naalala kong may asin ako sa aking bag. Isinaboy ko yun sa kanya. Sapat na para manghina siya at makatakas ako. Hinahabol pa rin niya ako. Kaya nang may dumaang tricycle sa bungad ng looban, agad akong sumakay at napahagulgol ako sa iyak. Diyos ko po, si Edgar pala may kasalanan ng lahat. Paano na sina Isaac? Sira na ang tingin ng mga tao sa kanila. Kailangan ko silang tulungan bago mahuli ang lahat. Nagpahatid ako sa driver patungo kina Isaac. Habang naglalakad papunta sa kanilang bahay, ay iisa ang usap-usapan ng mga tao. Yon ay ang pagiging aswang ng pamilya ni Isaac. Narinig ko rin ang grupo ng mga lalaki na nag-uusap-usap tungkol sa paghahanap ng albularyo na marunong kumontra ng aswang. Pagdating sa kanila, hindi na nakasarado ang mga pinto at bintana. Marahil pinilit nila yung buksan. Pumasok ako at nakita ko sila sa sala. Matalim ang tingin nilang lahat sa akin. Kumusta kayo? Ikaw bang nagpakalat sa buong nayon ng peking balita na isa kaming aswang? Ako nga. Patawarin niyo po ako. Wala kaming mukhang maiharap sa kanila. Lahat ng kapitbahay namin ay iisa ang usap-usapan tungkol sa amin. Hindi na rin kami makalabas dahil kinatatakutan kami ng mga tao. Bakit mo nagawa yun, Sisa? Plano mo na ba yun simula pa nung una? Kaya ba naisip mong makituloy sa amin? Patawarin niyo ako. Kasalanan kong lahat ng ito. Bakit, Sisa? Sino nag-utos sa'yo na gawin ito? Si Edgar. Si Edgar ang may kagagawa ng lahat ng ito? Tumango na lang ako habang pumapatak ang luha. Nakita kong sinuntok ni Isaac ang pader ng kanilang bahay. Nanlilisik ang kanyang mga mata dahil sa galit. Parang may alam siya sa pagkatao ni Edgar. Gusto niya lang kaming sirain pero ang totoo, siya ang may kagagawa ng pagkawala ng mga bata dito sa aming lugar. Isa siyang aswang na kumakain ng karne ng tao. Sinikap namin siyang pagtakpan. Kahit awang-awa na kami sa mga tao dito sa nayon. Pero nagawa niya pa rin kaming sirain sa mga tao. Hindi ba kayo totoong aswang? Hindi kami aswang, Sisa. Pero nakita ko kayo nung isang gabing kumakain ng hilaw na karne. Kinuhanan ko kayo ng litrato. At yun ang naging pruweba ko para malaman ng mga taong tungkol sa inyo. Hindi pa ba sinyalis yun ng pagiging aswang? Sisa, ipapaliwanag ko sa'yo. Hindi kami mga aswang. Pero ang aming pamilya ay nagmula sa angkan ng isang tribo na nakatira sa kabundukan. Sa aming pinagmulan, normal ang kumain ng hilaw na karne. At ginagawa namin yun isang beses sa isang buwan dahil naniniwala kami na nakapagpapalakas yun ng katawan. Talaga? Buti hindi naghihinala mga tao dito. Si Edgar lang talagang bukod tangi naghinala sa inyo. Alam mo, Sisa, simula nang umalis kami sa kabundukan, ilang beses din kaming hinusgahan ng mga tao sa nakagawian ng aming pamilya. Matagal na panahon din kaming nagpalipat-lipat bago kami napatira dito. Gusto naming maranasan na nabibilang kami kahit saan. Sa kabila ng kaugalian, nahihirapan kaming alisin sa pamilya namin. At eto na nga, naranasan namin ang pagtanggap dito. Pero mukhang masisira naman dahil sa ginawa ninyo ni Edgar. Sumunod lang ako dahil babayaran daw ako ng perang magagamit ko sa pagpapagamot sa nanay ko. Naloko lang ako. Nung una, ayaw ko na sana itong ituloy pa dahil nagdududa na rin ako ng mga aswang kayo. Pero kailangan ko talaga ng pera. Pero si Edgar, bakit kayong gustong sirain ni Edgar? Matalik kong kaibigan si Edgar. Pero simula nang mayanggaw siya ng aswang at maging isang aswang,
Itinakwil siya ng kanyang pamilya kaya nag-iisa na lang siya sa buhay. Naiinggit siya sa akin. Kaya ganito ang kanyang ginagawa. Gusto niyang palabasin sa mga tao na kami ang aswang para makita niya rin kaming nagdurusa kagaya niya. Ayaw niya kaming maging masaya. Napuno na ng galit ang puso niya. Kaya niya pala yung ginawa sa inyo. Ngayon ay malinaw na sa akin ang lahat. Natahimik kaming lahat dahil sa mga revelasyon na nasiwalat. Pare-parehas kaming malalim ang iniisip. Ako naman ay napaupo na lang sa isang sulok at sinisisi ang sarili. Ilang sandali pa, nabasag ang katahimikan dahil natanaw namin sa bintana ang paparating na isang grupo ng tao sa bahay ni na Isaac. Agad kong sinarado ang pinto at ang kanilang buong pamilya ay agad na naalarma. Umalis na kayo dito ngayon din, bago pa nila kayo masaktan. Saan kami pupunta, Sisa? Wala na kaming ibang pupuntahan. Ako nang bahala sa inyo. Eksperto ako sa pagtatago. Gagawin ko lahat para maprotektahan kayo. Pero bakit kami magtatago? Kung wala kaming ginawang kasalanan, hindi kami mga aswang para puksain nila. Hindi namin iiwan ang bahay na ito. Dahil ito ang unang tahanan na naranasan naming maging masaya at malayo sa panghuhusga ng iba. Matindi na ang galit ng mga taong yan. Lalo na yung nawalan ng mga anak. Kahit ano pang sabihin nyo, hindi nila kayo paniniwalaan dahil matindi ang pruweba ko. Nakita nila sa mga litratong kuha kong pagkain nyo ng hilaw na karne. Kaya nakatatak na sa isip nila yon na hindi kayo pangkaraniwan at isa kayo sa mga aswang. Sabagay, tama ka, Sisa. Ang kailangan namin ngayon ay protektahan ang sarili natin. Huwag na tayong magpadala sa emosyon. Gawin na lang natin ang nararapat. Sumang-ayon ang lahat sa sinabi ni Isaac. Agad kaming nagmasid at dumaan sa likod para walang makakita. Nagtalukbong kaming lahat ng tela para walang makakilala at nag-ingat sa pagkilos para hindi makahalata ang mga tao. Dinala ko ang pamilya ni Isaac sa isang ligtas na lugar. Sa isang liblib na bayan na minsan na rin naming napagtaguan ni nanay. Nanatili muna ako ng ilang oras doon para makasigurado. At nang sa tingin ko ay ayos naman na sila. Sigurado akong ligtas kayo rito. Matagal na panahon din kami tumira dito ni nanay. Bukod sa kukonti ang bahay dito, yung mga taong nakatira dito ay walang pakialam sa isa't isa. Ito rin ang tamang lugar sa inyo para magawa nyo inyong nakaugalian. Maraming salamat, Sisa. Nagkamali ka man sa amin, pero bumabawi ka sa ganitong paraan. Salamat din dahil naintindihan mo kami at tinanggap. Hindi mo kami pinag-isipan ng masama sa pagkatao namin. Walang anuman yun. Kulang pa nga to bilang kabayaran sa pagkakamaling nagawa ko sa pamilya nyo eh. Huwag kayong mag-alala. Babalik ako sa lugar na yon para sabihin sa mga taong hindi kayo ang totoong salarin sa pagkawala ng mga bata. Hindi ko hahayaang habang buhay na aswang ang maging tingin nila sa inyo. Sana nga ay magbagong tingin nila sa amin. Dahil naging kaibigan ko na rin ang mga tao doon. Matagal na rin kami sa lugar na yon. Asahan nyo yan, Isaac. Pamilya ng tingin ko sa inyo kaya maasahan nyo ako sa lahat ng pagkakataon. Hindi ko kayo bibiguin. Ikaw din, Sisa. Hindi ka na rin iba sa amin. Lalo na sa akin. Siya nga pala. Maiwan ko na kayo dito ha. Puntahan ko ang nanay ko na nasa ospital. Ihahatid na kita, Sisa. Ano? Hindi pwede. Baka may makakita sa'yo. Gabi na kasi. Kaya delikado para sa'yo maglakad na mag-isa. Lalo't babae ka pa. Huwag ka mag-alala. Kaya kong protektahan ang sarili ko. Oh, sige. Basta mag-iingat ka ha. Hindi na ako nakaangal pa kay Isaac nang ihatid niya ako. Medyo sukalan din kasi ang daan papunta doon, kaya siya nag-alala sa akin. Nasa ospital pa lang nanay mo? Oo, kritikal ang kondisyon niya eh. Ano bang trabaho mo?
Isa ako estapadora. Sa madaling salita, isa akong kriminal, Isaac. Kaya pala ganun ang sinabi mo nung isang araw. Okay lang kung hindi mo maintindihan. Tinalikuran naman na ako ng buong mundo kaya wala na akong pakialam kung illegal tong ginagawa ko. Kapag talaga sinaktan ka ng mga tao, dalawa lang ang pwedeng mangyari. Yakapin ang kasamaan o lalong maging mabuti. Naiintindihan kita. Ikaw, sinaktan din ng mga taong pamilya mo, diba? Oo, pero pinili ko maging mabuti. Hindi yun dahilan para gumawa ng masama. Natauhan ako sa sinabi niyo ni Isaac. Marahil ang kaparehas ko ay si Edgar. Ang pananakit ng mga tao sa amin ang naging dahilan para yakapin namin ang masamang gawain. Ilang sandali pa, may naramdaman akong pagkaluskos sa may malapit sa amin. Isaac, naramdaman mo ba yun? Talasan mo mabuti ang iyong pandinig. Kanina ko pang nararamdaman, Sisa. Hindi ko lang ipinapahalata sa'yo. Baka nasundan tayo ni Edgar. Bilisan na natin. Nagmadali kami sa paglalakad ni Isaac pero hindi rin kami nakawala sa pagdating ng isang nilalang. Ito ang aswang na nakita ko noong isang araw. May pakpak, kulubot ang mukha, itim ang kulay, at nakakatakot ang itsura. Hindi na ako makagalaw dahil sa sobrang kaba. Agad na sinakmal ng aswang ang aking katawan kaya agad akong natumba sa lupa. Pagkatapos, sinakal ako nito gamit ang kanyang kamay na may matatalim na kuko. Hindi ba? Sinabi ko sa iyo, hindi kita titigilan hanggat hindi kita nagiging pagkain. Hindi na dapat binubuhay ang mga katulad mo. Pagkawalan mo ako! Lalo pang diniinan ng aswang ang pagkakasakal sa akin at nang akmang bubutasin na niya ang aking dibdib, ay hinampas ni Isaac ng kahoy ang aswang. Nabitawan ako nito at lumapit ito kay Isaac. Silang dalawa ang nagtuos. Agad naman akong nagduduwal dahil sa sakit ng aking leeg. Isa ka pa. Dapat ang mga kagaya mo ay hindi na rin binubuhay. Nagsisipa ko dahil may pagkakataon akong saktan ng pamilya mo pero hindi ko ginawa. Edgar, parang awa mo na. Hindi tamang ginagawa mo. Naging tao ka rin naman. Alam mong pakiramdam ng mawala ng mahal sa buhay. Kaya tigilan mo ng ginagawa mo sa mga bata. Bumalik ka na lang ulit sa pagkain ng mga hilaw na karne kagaya namin. Walang patutunguhan yung galit mo sa puso. Wala akong pakialam. Aswang na ako ngayon, kaya kakain ako ng karne ng tao. At kayong dalawa ng babaeng ito ang isusunod ko. Yeah! Nanghihina ako ng mga oras na yon. Nanlaki na lang ang mga mata ko nang makitang unti-unti nang binubutas ni Edgar ang dibdib ni Isaac. Agad akong nakakilos at kinuha ang asin sa loob ng bag ko. Isinaboy ko yon sa katawan ng aswang. Agad na nangisay ang katawan nito. Nakuha ko rin sa loob ang rosaryong ibinigay ni nanay. Kinuha ko ito at ipinaltok kay Edgar. Mas lalo siyang nanghina at nilabasan ng usok ang katawan. Pagkatapos ay unti-unti itong bumalik sa pagiging tao. Yan ang nababagay sa'yo. Simula ngayon, hindi ka na makapaghasik ng lagim. Isa kang nilalang na masahol pa sa demonyo! Sinasabi mo sa akin yan na para wala tayong pinagkaiba. Parehas lang naman tayong dalawa. Sinaktan tayo ng mundo at pinatay ng sistema ng lipunang ito. Kaya parehas lang tayo ng piniling landas. Nakakaya mong parusahan ang isang taong may budi na walang pinagkakaiba sa budhi mo. Kung ganun para ka na ring inagawa ng trono ni Satanas. Magbago ka muna bago manduro ng iba. At
gaya ko, hindi ka makakatakas sa kaparusahan. Pagkasabi noon ay nalagutan na siya ng hininga. Nanlalambot na ako ng mga oras na yon at hindi na halos makagalaw. Pero pinuntahan ko si Isaac na noon ay walang tigil ang pagsuka ng dugo. Isaac, ibinuwis mo ang buhay mo para sa akin. Tama, si Edgar. Parehas lang kayong dalawa. Pero bakit mo ginawa sa akin to? Hindi na ako karapat-dapat mabuhay. Ikaw ang dapat mabuhay dahil mabuting tao ka. Si Edgar. Namatay siya nang di man lang nagsisisi sa mga nagawa niya. At ako naman, mamamatay ako sa pagtulong sa isang taong mas karapat-dapat na mabuhay. Sumuko ka na sa mga pulis. Isaac. At magbagong buhay. Huwag mo nang ulitin ang mga kasalanan mo. Isaac naman huwag ka magsalita ng ganyan. Hindi ka pa mamamatay. Makisabi sa pamilya ko na mahal ko sila. Isaac! Ikaw na bahala sa kanila. Isaac! Ano ba? Masaya ako na lalakas. Isaac. Huwag ka magsalita ng ganyan, Isaac. Isaac! Isaac, kumising ka! Imulat mo mga mata mo, Isaac! Isaac, please! Isaac! Ipinikit na ni Isaac ang kanyang mga mata at doon na siya nalagutan ng hininga. Wala naman akong ibang nagawa kundi ang mapahagulgol dahil sa sobrang hinagpis. Inuwi ko sa kanilang bahay ang labi ni Isaac at labis ang naging lungkot ng kanyang mga magulang at 3 kapatid. Hindi ko muna sila iniwan ng mga panahong yon. Sinamahan ko sila hanggang sa mailibing namin ang labi ni Isaac. Bumalik ako sa ospital pero patay na si Lola. Hindi ko na siya naabutan pa. Nang mga panahong yon ay may nakakita sa akin na isang pulis. Hindi na ako tumakas at nagtago. Isinuko ko na ang aking sarili para mapagbayaran ng aking kasalanan. Simula noon ay wala na akong naging balita sa pamilya ni Isaac. Pero palagi ko silang pinagdarasal na sana ay nasa maayos silang kalagayan. Ilang taon din ako sa kulungan at nang makalabas ako ay pinili kong magbagong buhay. Hindi na ako nagpaapekto sa mga galit na nanahan sa aking puso. Iniwasan ko na ang lahat ng mga bagay na iligal at makakasama sa ibang tao. Kung may iiwan man akong aral sa mga tagapakinig, yon ay ang bagay na sinabi ni Isaac. Hahampasin tayo ng mga pagsubok sa buhay, sasaktan at tatapakan ng iba. Pero manindigan tayo sa kabutihan kahit anong mangyari.